Uling eksperto yung inkabalenta mo king kandaba karas king pa mag-drawing karang imahi dareng tao. Ginamit na yung talento ng charcoal drawing on the spot king kayang idolo o presumptive President-elect Rodrigo Duterte. Silipan tamo yung kayang pa maggulis king balita ng Joy Tiwa. King taglan talento karas pa mag-drawing lakwas karang lupa da rin tao, akakit ning 25 anyos ay Joseph Panyo ing magsilbiyang ekspresyon, itining arti o kakalangan. Anya naman king kayang gelingan king pamanggulis, din drawing ne on the spot ing imahe ning kayang idolo ay presumptive President-elect Rodrigo Duterte. Aminado yay Panyo, a kandidato ya pa bilang presidente i Duterte, metong ne karang kayang panatiku. Uling agpangkaya, akakit na kan Duterte ing description ning tunay leader. Kasi siya, inspirational siya para sa akin ngayon eh. Okay. Kasi nahalal, ay kahit di pa natin sure na ano siya, pero sure na yun, win na siya dun. Para maipakita ko rin sa tao na na support, para support ko lang din sa kanya bilang president. Solid Duterte. Bayit ya kain Rizal Ipanyo at may kapakyasawang Kapampangan ketiking barangay Dulong Ilog, Balening Candaba. Anak ya pa ay Joseph mahilig niyang mag-drawing kareng cartoon characters. Pero adeskobri na niti ing kayang gelingan king pamanggulis lupa anyang inupisan na kareng sikat a artista. Manibat kanita, meging koleksyon na nalareti at megluwat ay si panggawan iting panakitan. Bata pa kasi ko, ang kaya ko lang i-drawing nun, yung mga cartoons. Tapos nung medyo nag-high school na, sinubukan ko yung mga colored sa mga project. Tapos yung lately, yung nauso yung Facebook, sumali ko sa mga group, mga ganun, yung mga artist. At doon, nalaman kung kaya ko palang mag-drawing ng human figure. Kalimitan yung mga sikat, tulad ni Yaya Dab, ni Marian Rivera, James Reid, Liza Soberano, mga ganun. Bali ngayon, bakasyon ko lang at sayang naman yung time kasi buntis si Mrs. Ginagamit ko tong source of living, mga ganun, para may earning. Suportado naman ng kayang asawang Christine Joy uling makasawpiating pa mag-sideline king karelang pamilya. Siyempre, bilang asawa, sobrang suportado sa kanya. Siyempre, pag may mga taong nakakita ng mga gawa niya, pinupuri, gano'n, nakakatuwa rin para sa akin. Yun, tas ako bilang asawa niya, ilang beses na niya akong na-drawing na ganyan. Yung pamilya ko, ginagawan din niya. Yun, nakakatuwa. Kahit pa paano, marami na rin kaming nagawa dahil sa pag-drawing niya. Like yung kwarto namin, napatiles namin, napagawa namin ng cabinet, aircon, gano'n. Dahil lang sa pag-drawing niya yan. Binggit ng Joseph, mano-mano mo ing kayang pamag-drawing, charcoal pencil ing alo sa gagamitan na king kayang pamanggulis. Bali ang ginagamit ko ngayon ay mga brush, ordinary brush lang, saka charcoal pencil, saka powder. At saka empty ink na pentel para pang punas-punas, ganun. Bandang Taluwi, pepakit ne ing finished product ning kayang idolong i Duterte. Mamagasa yay Joseph, abalang Aldo ay biene iting yaring produkto king presumptive President-elect. Ako po'y Joy Diwa para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.